Matayagot ako amin. Kumusta kayo ngin? Sinaya ikaw pat ay kanandang enhanced community quarantine. Sapay kumata, ulas na nasasadon tako duwani. Amang mo may lat ako kumali kawanan na po Diyos. Sinjag tako. Lada kay pakamo ay kakaro ay imirot din diat di gobyerno to kung implementar sin ay ECQ. Tinkamatan ay maitulong tako duwani. Sin mante, sin beoy. So nga nung mabalin ko mano, bakan una importante din gapoy kumalat ako. Ito tako sin beoy. Ya dot ako pa mante sin beoy at alata ko na gundawa yung basis ni kalinapo Diyos. Ya man karara. It takes some time siguro ay maka-adjust ako. Nakaroon na ako din ipugaw ay kananay bumula. At wangin ay marigatan na tako sindamo. Masyaw ni pa at maka-adjust ako pa dito. Okay? Doon pa ipansadsilaan tako mo pikaan ay man-normal din sa saadon tako. Ulangin sin bugoy o wala internet ako sa usaran tako ay mandayaw na po Diyos sa gimong di mamati isnan LTCB. At may panumnum na tako ay sindamo ay gimong di mamati nga minong idi. At sinbuboy damat ay nanday-dayaw. Yan, bakundan amoy sin usay lugar ay dakdak ko asidan mandayaw na po. Bakun mo diat sinbuboy da. Yan, nan-grow damat. Yan. Uwayngin ay udwanay tempo at mabalin siguro itaulian tako di ay iyatin damoy mamati ang mandayaw. Yan, magtubo. Mandayaw na po Diyos. Doon matabu ay numnumang tako ya taulian tako nila din na ibagadin church o eklesia o gimong di mamati. Danay at ipugaw ay nayagan na po Diyos ay maitapisin panturaya na. Unod at ako din makuha ng pamilya na po Diyos. So nga, din church at bako nung building or cathedral but referring to the people of God. So nga adi malakdan din iyat tako ay mamati ang mandayon apo Dios nung puray man musulikat ang tako. Ya dia bon maipaginap ng iyat tako manubla ay mangipaamo sin sigid ay damag sinaduma-duma ay ili. Tan kasin bak din church at bakon din building wa atin ipugaw. Ya muntoy kad ang tako we can be a witness wherever we are. Ladong lang ay pakamukod na ay alam ay gundaw na ay mga ipakamo ay adit ako kumamanpanik uno muadi at mansasagalat ako. Amok ay si maisasaro na agaw baka warangin undat ako di maapiktaran uno mamagaan si makan at dapat ay ibaga dat ako kumay mamati di mantinulong sina. Numan pa wada di tulong di gobyerno tako by coordinating sina na barangay captain o sin barangay health worker nga munda tako is ng LTCB at wada man di manigatan adi lawa ay pakaamuyo unsakon niya sin ipata ko ay mamati ay numagay makan at ibagay mabalin nga is ng church tako kat sa mausar ay center para sin payagan ako si tulot ako si ipata ko yung mamati uno si udom ay akin kasapulan so nga naay kuma din tempo po ay liknaan tako sin daya isa siya di nakamatan pa lang ron ay amagot ako at siya di tungpalan ako din pamagbagaan di gobyerno tako ya is nan nagbagaan din na wala si medisina tinarta ko din social distancing 1 meters away sa ipugaw tapno adit ako man inalis at siya pa lang namin hindi pinaka-conclusive ay mabali uno sa kamayatan na mabali na amagot ako wali tapno adi man waras ng ay virus. So nga siya rin niya at mayat tan waday internet ay say yata ko mangi pakamo musulo din sa sayo sa
doon pa sa pangamon tako ako mo sinunod na bilin di gobyerno tako. Okay? Sin crisis ay kananda coronavirus or COVID-19 at adit ako amo tutuan pinapuan na ya pikan ay masolbar na ngam din gagamay ay response ako wala ka man na ay ligat at umugyat ako isu nga alapod na igundaway ay panukalian tako din topic ay adit ako kumaugyat do not fear tan sinudong siguro undak ako at baka adit ako umugyat mismo sin virus din panagyatan tako tin yat di puga man gugulo puga taman panik daw adado de maapektaran yan mo ilahan tako din ilit ako ay Pilipinas din panggap sin medical facilities tako ada kurang komparasin udong ay ili yan mo umado din ma-infect kasi wali around 200 plus at umusi 1,000 awan talaga ay dari kito parang sa konsay mo agyatakti at nung umalis na karkaron nung umalis ng Baguio, so how are we going to escape this kat sakon sa ama mugatak tanwa ay asawa kay wala anak ko ay masapol ako ay pakano di aywan at ada amo mo sin 30 days ay quarantine anay kat mantutuloy han supply tako ano sino di wala udum ay manumnum tako kaman lawa ay mabasa tako at sin mabasa tako na umugyat tako sina nya baka wala udum na takos na ay siguro baka na din panugyatan tako I believe na dinugyatan tako unique ngay baka umugyat ako kanunun tako sin health ako baka umugyat ako no kanunun tako is na sa saan di anak tako masakbayan da na duma di mabalin ay panugyatan tako at amok ay ureman musinudin kasasat tako ya sin kadwan ko wala nangato na baba wada di panugyatan da usato uwa I think common sin in ay panugyatan tako din kawadan di kanan tako makadse ay ipugaw at umugyat ako sidi tan tutuwa ay wada gandat nangin ay wada tutuwa ay panugyatan tako karkaro sinay amangan ato di nakakonsay pugaw na to sa din crisis ay amagan din nawa ay walbalakan na ay amagan iso nga din topic tako nga ro wani do not fear nga sin crisis anay gagangay na ay response ko ay mugyat ako kaman matlang din napalabas ay dumigosin ang ituan tako inadot ako ay din usa ay gandat na i-response ako wari crisis ay kaman na madanagan tako at din danag din problema si danag manumnum tako si mabalin ay posible ay daway mapasama ko tako uray daan mapasama sa kalawanan niya yan amot ako ay din danag at magapulos di itulog na din ugyat ay nay response na sin may ilat ako ay dawa ay mapasama ay dumatang sin biag tako yan nuwara di biyayo ay adalat ako din biag sa iko aman ngadan si Isaac anak ng Abraham sin Genesis chapter 26 tana nadin sa ikugaw ay anan lakam abu si uno ng sang abu si ugyat at dinalaydin tako ay maawatan ugwani at ureman no kanan tako adit ako manabdan di dumateng ay kaugyat ay dumateng simbiag tako we can respond by faith yan at adu baw
doon di Biblia maipanggap sin bilin apo sa adit ako umugyat. Wala sin istorya sin ganito na, wala sin Book of Psalm, wala sin time ng Apo Hesus Kristo, ya dumay pasel di Biblia. Kanayon ay may bagbagas di ay adit ako umugyat. At mamatak abo ay din mensahe ay tumulong undat ako ay mang-overcome isnan mabalin ay panugyatan tako ang udwani mai-connectars ng kananta ko corona virus siya. So, sa ay ilangan tako, maawatan tako may panggapsin ugyat at tinugyat. Kaman nga siya din mang paralyze ang datakot na adit ako, maamag din na adit ako ay amago. Kakaro sin ubla ital Apo Diyos ang datako. Din ugyat, lapdana si datako. Sin mayat ay plano na Apo Diyos ay maamag kuma sin datako. Mamatak abo ay wari ding dinungot ako ay encouragement o itong diudog may panggapsin iyat ako ay mag-overcome sin fear. Wari nang ibagay dinungot ay namisa ay kananan. The other side of fear is faith. And faith enables us to conquer challenges in life. Awod iman nga for us to conquer faith is to overcome, to face it. And we face that by faith, knowing that God is with us. God will help us go through it. At I think dingdingoy ako na yan, we can still use that. And I want us to prove or reinforce adin nanay bagbagada ay tumulong ulit ako ta sa sangon ako din panagugyat ako mat ay ipalagit ko dahil ako ay i-reinforce na. Yan, let me give you this one main idea ay pagpokosan tako gani, which is maybe sinunong na tako obvious na, but this idea is something for us to remember to the rest of our lives, particular wani ay timpo. Okay, so naay iladak ay namun tako magay PowerPoint no dubliya at importante ay nagdat ay mawatan ako na. And if you have your pen and paper, you can just write it down. Okay, so here's the main idea. Sa ay prinsipyo ay nagdat kay mawatan ako tan mabalin na aduri bagas sina namnay pa dan di nagdat kay adit ako manulingan. Okay, so nay di tako umugya tanwadas Dios ay kumadkadwa undat ako. Obvious? Di tako umagya, tanwadas Dios ay kumadkadwa undat ako. We have to remember this. At naay din na numunta ko kuwani ay crisis. Do not fear, because God is with us. Apay nga importante ay numunta ko ay si Apo Diyos at kumadkadwa undat ako. Isnan pansangwat ako, isnan kaugya, ay dumatag sindiyak ako. Later ay sumbatan na isalot so to prove to us nga at mabalin ba ay adit ako umugya tanwadas Apo Diyos ay kumadkadwa na tako mabangan sa man adalat ako sinbiyag Isaac. So are you with me? Are you with me in Genesis chapter 26? Okay, so nuwara ay iPhone nyo sa o cellphone nyo sa ay download ilang tapos in Genesis chapter 26 may laksinay bakang kompleto na i-translate sin kankanay, but we try our best to explain sin part ay na magayas di translation na niya. Okay, we are facing an imminent fear tan wadas na gawad sin kadanta ko wan coronavirus. And why is it that very important undat ako guan ay numnumon na dit ako mugya tanwara sa Apo Diyos undat ako apay at la dit ako ay adalan na yan sapay kuma not only that we heard this over and over, but we at this time we want to take it personally
in a deeper way. Okay? Mind. Are you ready? Okay, ilaksin nasin kang kanay, verse 1 kanana. Idi siya di wada kasin di bitil sin ili. Bakon din bitil idi sin tempon Abraham. At inmoy si Isaac sin kadaan Abimelech ay aring Pilistio or Gerar. Now, sin verse 1 na mailat ako ay dagos din problema sina, din crisis sina. Ay mabalin na yung magyatan Isaac, din kananda bitil. At siyempre, imagine tako din kasasad Isaac, sino din was nanum tako, sino yung mabalin na amagon tako nuwade bitil. Tandin bitil ay nay, sindahan ito kaman nga yung wada schedule na dito ko mo every year na, every 5 years or every 10 years ay wada ay bitil. Pero madlaw sina ay wada ay schedule na napasama na sin timpon Abraham, napasamak na sin timpon Abu Isaac, yung ulit ilang takaw simpuli na si Jose, yung kakapsat na nilakam na din bitil. So nga, familiar ay crisis ng bitilan na yan. Bitilan ay pakunon sinsinan. Tan din bitilan ay gaputa, adi manunudan, kanandaan talaga ay during tiyago at agay tumupo. Siya. Okay, kata normal sinumnum siguro mawata to kasi normal sinumnum sa tasay maiwasan na dilang amon din na bitilan ay ninum na mo Ehipto. Asi sakbay mo sidi lain ay manpakada unang Abimelech ay ari sin lugar ay pantutuan na kanata ko protocol niya manpakada sakbay mo kumasti. At parehas mutlang ngayon na tan ilan sin Genesis chapter 20. Di istorya ng Isaac na siya matlang po sin istorya ay Abraham. At medyo waray basita ng diferensya ng dadlong pariho din waray iswan di response na yan. Okay. Udwani kat mo ilang tapos na si Isaac kapunta sin time ay din Egypt at siya rin kamakabak nang naili musin timpot ako doon Egypt at siya rin dengan di green pasture. Egypt economically is flourishing during that time. Kumbaga timpot ako doon at laylay din di po ko ay more America na mayat ngin di ekonomiya si di ngam sin time on Isaac na Egypt yung kabaknangan si lugar rin. So nga, normal ay sinumnum ay sa alana ay rason na takong umuwi kumasidi at siya din ninunum na. Asiyat, ilata ko sin verse 2. Ngam nangun una ay nang paila si Diyos o Isaac, yan siya na di pagana. Adika umoy at Ehipto, manto kasindaga ay baga ay pantoam. Sakbay ay umoy si Isaac ay manpakada ng Abimelech, nahun una si Apo Diyos ay ng warning ng Isaac ay kanana. Isaac at adikan ang umoy at Ehipto. Inbili na ay adi umoy at Ehipto. May kadwa ay bili na Isaac manto sin lugar ay bagana ay pantuana. Asirat mo basata ko sin verse 3 gana 5 in P1 on Apo Diyos ay nang-encourage tasa ma-encourage si Isaac in panumnunan si siya din inkarina Abraham ay amana ay si siya at bindisyon na si Isaac. Yan ay wala na si siya yan in palagip na isa
di insapatanan Abraham auninto at tinpulida at dadin manawit sin lugar ay Kanaan. Yan inpidwa na kasi na nangibagaan umad-adu din pulida at manbalida si usay mabigdig ay nasyon. At sa din ibagan Apo Diyos ay sa asinan ipalagi o isa ay si Abraham at tinungpal na Apo Diyos. Dahil din na ibagan tinungpal na sa Apo Diyos, din imbili na tan na mati si ibagan Apo Diyos. So nga ron, mailat ako sin verse 5 ay si Apo Diyos he commended Abraham, and because God remember His covenant to Abraham at siya din na ipasa sa ugalin Apo Diyos ay mangipalagit sa patana ng Abraham siya. At mailas na sungaron ilata ko sin verse 6 imbagan Apo Diyos di gapusin imbagan Apo Diyos o Isaac nanto si Isaac Gerard mapanin na Gerard anay sa bakon sa imbagan Apo Diyos ay pantuana just bakon siguro din kamatan advice ako uno ay advice ay mata pantuan sin timpo ay nay ngam siya parang sa at siya din pinili na ay nantuan ngam sa banda may latako ubo ay sin verse 6 na tinungpal nga ron isa si Apo Diyos ay bakon umoy Hipto muadet mante Kanaan particular Gerard ay na siya yan umuna ay maadal tako apay nga importante ay numunumun tako ay kasapulan ay numunumun tako ay si Apo Diyos kumat kadwag datakot na ay gaputak magkagwas Diyos, patiyan tako ay dawat na din kasapulan tako sin gusto ay timpo. Sin English, kanan, because God is with us, we can rely on His providence. Muman idawat si Apo Diyos si kasapulan, gusto din timing na. At mayat anong naman tako ay sin timpo tako duwani, ma-question na ya, ay tatuwa nga ta ay si Apo Diyos, provide na di kasapulan tako. Sin crisis ay nay. At kaman narigat kay man ay ibagang mo siya din ibagaan Apo Diyos sin kanina. Sapay kumata sin crisis ay nay subsep ay mailat ako din katatuan din kanin Apo Diyos anay unda Abraham, unda Isaac, yung Jacob, yung Jose. Yasin udong may propeta adi na pulos tayo ng etc. Dawat ni kasapulan da at siya mutlang din mapadasan tako udwan kanan di gobyerno tako umanto tako sin for 30 days and we begin to imagine and question are we going to survive within 30 days di nga ta maabos din maka di nga ta pumaro din sa kita na we don't know. But alam ko na bundaw ay mantalo ko na Apo Diyos yan mabanan ay bagat akong kanang this must be or this is the best time to trust God to provide for our needs. Siya na kumahal kamayatan ay timpo ay mangpadasan tako ay tutuwa ay si Apo Diyos i-provide na din kasapulan tako. Ituloy tako nga ron, nung umugyat tako, imbis tamantalag tako ang Apo Diyos, mabanin ay manunung tako nga si kompormi ay pamuspusan, nga din pamuspusan ana at maikontrasin panlaydan Apo Diyos. Yan uray man no, kanan Apo Diyos, padubli-dubli na ay mangipagbagaon idawat na din kasapulan tako ya kanan siya kumat kadwa gandat na yung data ko ay pugot nalakat ako ay malilingan niya yan uray si Isaac uray mo pidwa-pidwan Apo Diyos din karinan amana si siya nalaka po ay lingilingan na yan tan ilahat ako din may sarano istorya sa verse 7
Idi nandamag din lalaki o Gerar may panggap sin asawa na. Inbaga na ay iyugtana si Rebecca. Uy, nung numunta ko si Isaac at mamili si siya o Gerar. Yan, ada doy lang lalaki sti ay ni kamanda personada si bakat na. Sino din na no ilang takoy kamana na mangili kas na yan o medyo umugyat kas di sino nga din na manumnum mo. Yang kaputa umugyat si Isaac at Nay kanana umugyat ay mangibaga un asawa natan intuot mupus lenda bugaw on Rebecca tan ta asawa anda tan napintas judan siya. Ay na di problema din napintas ti asawa. Ay ilan niya di bugaw sin ugyat on Isaac nanumnum ay uy napintas siya asawa. Ayo baka puslenda ako no amura asawa na di pay asawa anda. Sidunya din imalisin ng Isaac. So nga nan utot si Isaac ay kanana iyugtana si Rebecca. At may tapos na ay si Isaac fail in this area. Ay kaman si ama na si Abraham siya matlang binyat na iti chapter 20 siya matlang yan ay magyat si siya hindi damagan in ari may panggap on Sarah at imbagan bakunan na asawa mo adiyat kapsat na at ureman no kananta ko si Abraham the father of faith may ako ay sinbiyan na at ultimo si asawa na isang na yan tugaw si agyat na yan siya po si isa yan na no ilang tapos na musinoy baso din ama kaman may mataw-tawid at may ako ay din manutot at naging pattern na ay ugalin Abraham si Isaac ay tinawid na Jacob siya po sinahanap na yan dinalakay manutot yan uri mo nanutot si Isaac dinan amo ay ilang buy-buyan ari Abimelech si siya ilang to kumang verse 9 kanana nabayag ay verse 8 nabayag ay nantos Isaac isdi wala isay agaw ay nanusdong si Abimelech sin tawa inila na at da Isaac ang Rebecca ay nandadaag in paayag na si Isaac ay kanana kambaw asawa niya napay nga imbagaman yuktan mo kanan Abimelech apay nasinyat mo nalaka kuma ay dinag di usay ipugaw ko si asawa at si adiga ko si bumasulan mi isu nga kanan Abimelech ay na magbaga sin amin ay ipugaw na matoy di ulay sino ay mangamag silawa si lalaki ay nay ulay abos o asawa na si case on Abraham idin insaot na si Rebecca si ako Diyos dinang warning on Abimelech tan siya lang mabalin ay si Abimelech anay ay ari sin timpon na Isaac siya lang si Abimelech sin timpon Isaac nung mata mawatan tako ay kanat ako Abimelech at baka ng personal name na but this is a title of a king iso nga mabalin ay si Abimelech anay siya lang yung ari sin timpon Abraham babanay boy kanat ako kung bakon siya din bakan isu din ari sin timpon na bon Isaac nya ngam sinadin diferensya na nya sin chapter 20 si Apo Diyos minarning na si Abimelech ay adina saksagidan si Abraham tan inalan na din asawan Abraham niya imbagta adi impalubos Apo Diyos ay garawon na si asawan Abraham si Sarah ngam sinay istorya kaman ngay ay si Abimelech din nanbalin ay sigad ay pugaw sina mo si Isaac
tan si siya din ang yam-yaman isa ko nga apay nga adi mo imbagbaga. Asit maila takos na di protection apo Dios isa ko nga uray mo nan kulang si Isaac. Inusan na din adi mamati ay si Abimelech ay mang protektar on si siya. Isungarot kananas nasin binasa takot ikaw niyan kanan din Abimelech ipugaw na matay di ulay sino ay mangbastos on isa ay nay ya ulay si asawa na. At ilat ako niya nga no si ako Diyos at matalak ng Abraham. Matalak ako si ako Diyos ang Isaac. Yan nung matalak si ako Diyos unda Abraham, Isaac, babon siya tayo mang ayuan unda ida. Matalak ako si ako Diyos ay mang ayuan unda tako. Aduan. Amen. So, na may kadwa ay principle, apay nga mas importante maawatan tako ay siya po Diyos, kanahanay kumatkadwa. Pagawatan kumatkadwa sa Diyos, adi kasapulan ay manutok tako, uno mantabong tako. Because God is with us, we don't need to hide or lie. Adi kasapulan ay manutok tako tasay, makasurvive tako sin crisis anay. Survive tako sin crisis. Because God is faithful and He is with us. At nung tako ba ni lugarin dito at normal na ay adidan ay manutot tan kasparian sin BIR adidan ibaga ay kamana na din gatad di income tax wadi dan declare din ibababada manadidan na din magbahan sin tax. At wada udum datakod wani ay bakon datakod wada udum ay na infection virus ano yan gapusin ugyat da ada rin bagbagay na infecta. In fact wada isa ay na hospital asir dinamuan ay coronavirus mo din sakit na timagta gosi ugyat na yan siya no need to lie. Bakang kasapulan ay manutot ako o no mantabot ako kapulang laydon ako ay man-survive sin crisis anay. We have this confidence that God will provide for us because He loves us. Okay? Now, although si Isaac nan fail sin area ay wala imugyatana mat abutan sin istoryata ko he was able to bounce back. Laydon yung baka wala naka-recover si siya. Verse 12. Nung tako ay timpon di bitili niya yang kanan apo Diyos ang isa manto adim umay dahito muarit manto asin kanaan sino inamat isa sinatuan at kanan nan mula si Isaac sin daga ay sana sinduy mutlang ay tawon at nan apit sinamin gasot ay kad adon di mula na binindisyonan Diyos siya at natapian di sanikwa na inggan ay binmak na baknang siya. Na din word ay kanang binmak na baknang siya. Imad adu de karnero baka ya bag-en na bakon lang din mula na bakon lang de karnero pati bag-en at imad adu da. Isu nga bugo di na inmapal din Pilisteo ay kaaruba nas di yan munam naman takunan niya nga din kamayat na uray mo nan fail si isa sin iyata ng isaot bakit na mo ilang tako po sin istorya na no si ay ipugaw at manmula ka sin timpon di tiago sino nga tadi pangwanin ipugaw si ka na ungka niya tan baka normal ay manmula kasing timpon di tiago, manmula kasing timpon di panakutan. Ngan si Isaac, nanmula sin tiago. Lain din na ibaga, this is an act of faith. This is an act of faith. Isna ay mailan na din milagro ay amagon ako Diyos, sindiyak na tutuwa. Nailat ako ay mabasas na ay dinanmula na ito, bindisyonan ako Diyos.
Diyos. Yan bakit lang si Didi bendisyon Apo Diyos. Tutuwa din in Karina, sinapalama sa binasa takoy si Apo Diyos. At aywana na si Isaac. Duwan pa bendisyon na siya. Paad-ado na din kinabaknang na asya. At siya di ay timpo kaput binmak na baknang siya. Kaput yan inmapal din ibugaw ay kaaruban na. So nga, nubasahan ko sin verse 15, igala sin 23, mailas na ay ipugaw at way lawa ang amagom na isa. Dinbiyag ang isa at nanbiyag siya numadik na ito na ibaga manutan siya in sigun din kadaan di danun. At nuwana kautan di baguna ay danun yan mantuod na siya yan ilan di kaarong bada si Daida dan takukan si tatok yan pakaano na si Daida pakaano na si Daida so nga si Isaac uray man no wada kabaula na ay makiibaw kumaya mabana na abako na Daida ya si siya no way rights na tan danay ay kapuan di danom at si ama na Abraham matang din ang kakaut sinada mumurang mo kamana de way rights na ya wada kabaula na adi si siya bakit si siya di ko ay makiibaw ko siya rights na wada rights na si Isaac mas pili na ay umiwas iso nga utan si siya gana ay wada dinteng da ay mayat ay lugar ay waydanu yan nauma di karupada ay mang agaw sin kinautan da danu iso nga nanto dasti waday indawat Apo Diyos ay indawat Apo Diyos ay lugar ay mayat ay pantuanda at mailat ako na sin verse 22 at magasin kang kanay translation nga padasat ako ay basahan sin English at isuplikan ako so nga sin verse man abantit ako niya manjap ako sin verse 22 kananas na he moved away from there and dug another well and they did not quarrel over it. So he named it Rehoboth, for he said, at last the Lord has made room for us, and we will be fruitful in the land. Then he went up from there to Beersheba. Later kayo emphasize ay sin Beersheba ay nay, at nay din maikadwa ay ng pailan Apo Diyos ay Isaac. Importante na tan sinbiyag abuon Abraham sinanliklik na di imoy siya Beersheba is di ay nan paila si Apo Diyos ay nakikani si siya yan indublina ay imbaga din sa patana in si siya at sin time abuon ay sa nanlikod abo siya di imoy Beersheba nan paila kasi si Apo Diyos mo si siya, yan imbaga na kasi niya dinubli na imbaga din karinan Abraham, ya si siya sin napalabas ay binasa tako. Lain na ibagas na Isaac learned from his father Abraham. Na ilan isa aking relasyon Abraham and Apo Diyos. At siya mo lang abo din ng amagon. Isa maila tapos na ay si Isaac sino pangalan taksali he followed the pattern or the footstep of his father. In verse 24, the Lord appeared to him the same night and said, I am the God of your father Abraham. Do not fear. Do not fear. Again, nadubli na mailatapos na ay adi kanumugya kanana. Apay, for I am with you. Yan siya ako Diyos, bakit lang tasay magto sinbiyag ako. Waday amago na sinbiyag ako. Yan sinbiyag ng isa at na amago na ako Diyos sinbiyag na kanana. I will bless you and multiply your descendants for the sake of my servant Abraham. Apay nga ta ay si ako Diyos no dubliyo na din in karina ay na isa. It's always go back and refer it to his father, Abraham. I believe that
Para ilat ako ay magbasbasas na. Importante, karkaro ilat ako ay parente sa importante ay ipatawid ako, din pamatit ako sa anak ako. Numnumot ako kumana. Tansya di kamatanan mga di bali na ipatawid ako si anak ako din pamati. Tanong mamati din anak ako, amut ako, adit ako nga mag-garanti ay matutun sin biyaga si kanpanayo. Ngamut ako ay wada si Apo Diyos sinananak ako, then we have peace. I remember din ay sa professor ko ay kananong man sa man tana na bagay professor ko na ang gapot sin situation kasapuran naman taulidad kadanda. Yang kanan man sa kon which is I can still remember that kanan man it is easy for me to say goodbye because I know Christ is with you. And I never forget that. That was in 2003. Ilang taon na, 16 years. At Sabi din, naident ako ay ipatawid ko mga sinaanak ko. Naident ako ay mamuha na sa Apo Diyos. Tanong mo, was Apo Diyos sinagda? Why garanti? Ay wanan Apo Diyos sinagda. Anak na sinagda. Mudat ako ay parents. Naident ako din kamayatan ay para sa anak ako. Adi pa yung amad si Apo Diyos. Siya? So, tuloy ako. Kanana, verse 25, so he built an altar there and called upon the name of the Lord and pitched his tent there, and there his servant dug a well. So, nung inamag isa, idi, nakdangay kinanin Apo Diyos siya, nan amag si altar. Dahil na ibaga, nandayaw si Abraham, ay si Isaac, ang Apo Diyos. Siya ka kumandata. Sapay kuma, ta sinman basbasan, tapos sin kalin Apo Diyos, nuwalay, very personal, ay maawatan ako, ang bagal Apo Diyos, sundat ako. We take it personally, and we end up worshiping God. Altar in the New Old Testament symbolizes worship, respect on Diyos. It symbolizes also din reality ay as an affirmation nga din bagan Apo Diyos tutuway mapasama sa biyag sa amin daydayaw ng Apo Diyos. At sidoy karon ituloy ako ay basa ang verse 23 yan verse 25. Di mo yan ang Beersheba, yan ang Thursday si Arita ko mo medyo ng bayag nga Beersheba become like a pangwari das din na kaman mayat ay panilangan mayat ay pantua. It's like a place where he renew his faith in God. Siya din lugar ay panunom in-car karing Apo Diyos. So nga din maila tapos na think about Beersheba is a place where we remember God's promises. If we think about our situation, I want about ka man Beersheba tako abot? I don't know. When I say Beersheba is a God moment wherein God revealed Himself to us in a very special way. At sidoy, niya. Yan, then may katlo nga road ay mayat ay makawatan tapos na. Munta po ay si Apo Diyos. Kumadkadwas Apo Diyos at nahay. Bagaw ang kumadkadwas Apo Diyos, mailan di po di kawada na undat ako. At nung mailan di po di kawada na undat ako, si Siyabi papadayawan. Because God is with us, people see God and being magnified in our lives. Maya-mayat ay lumulungon. Ay din gapo, ay din ipugaw, dengan das na tako, ay di kasapulan, ay nahalaing tako ay mangkali, o nahalaing ako ay mag-share sin pamatit ako.
at bugotan mailada si Apo Diyos ay man totoo sinjak ako. Maila di si galit ako. Maila di si yat ako ay maki kani sin pugaw. Yang maila di si yat ako ay mangunod Apo Diyos. You see, nung uno rin tako si Apo Diyos, baka lang dat ako maapiktaran mabindisyonan. Mabindisyonan din. Udo may pugaw. Yan si kabaliktaran na din. Adit ako nuno doon si Apo Diyos yan. Nakabot ako din doon sa mairaman din udo mabuya. Siya din effect ng baso. Mamisa at bakon lang din. Nangamat si baso din mapiktaran mo. Adit pati din. Pamilya na udo din. Udo may pugaw ay nakama mo. Yan si siya. Obvious na. Nakas pangarigan, so nakamata na illustration tako, udwani, tipo, si Vico Soto, amoy si Vico Soto. But si Vico Soto, siya di mayor of Pasig. Yan, sin situation anay, adi mo si siya di bugaw on man parade, o man ay si bugaw, tapos i-public na, i-publicize na din ang amago na. Bakon, mo adit kaputa, siga din ang amago na, nalaka ay maobserbaran ipugaw din. Obvious para sa ipugaw din. Mayat ay imitating ang amago na at ado di mga layakan siya. At siya lang kumabong na ako. Kakaro na ako ay gimong pangunan di gimong dimamatis ng LTCD. Uno da kayo ay leader, uno da ako ay parentis, ay at din gapo na kuma ay umunod din ay da kanan takong anak tako uno din yung tanta ko uno din miyembro di LTCD unda tako ay papangulo at bugotan amo da ay wadas Apo Diyos unda tako siya tan mo kamana di nalaka ay ibaga din na din tako ibaga nalaka po ay i-share ako din pamati tako. Yan siya at baka lang ang goydi si inamag Apo Diyos on ay siya din lang binindisyonan si siya materially agriculturally sin amin ay bana muadi at binindisyonan na abo si siya si gagayam tan white time siguro ay din sa kupon ng Abimelech mag-apang dayan na din ay sakitan si Isa danahin mo lang ay ipugaw ay may naman sakit pasakit ang Isa na din mo lang ay maki-ulnos si siya at may ilat ako nang babasa ako na si verse 26 may manabantit ako then Abimelech came to him from Gerar with his advisor Ahuzat and Phicol, the commander of his army. So tuluda ay Isaac. Apay nga inmayda. Yang kanan Isaac said to them, "Why have you come to me, since you hate me and have sent me away from you?" Kaman si Isaac sinat medyo nansingir ngay bugosin ang amagod dati siya ay paila datin apang da yung pakano da sa inala na rin daw ay kaman ipalagi din offense naman da although bakon si siya nang tali niya asiyat kananda si Mumbat verse 28 they said we see plainly that the Lord has been with you. Wow. So we said that there now be an oath between us, even between you and us, and let us make a covenant with you, that you will do us no harm, just as we have not touched you and have done to you nothing but good, and have sent you away in peace. You are now the blessed of the Lord. Then he made them at peace, and they ate and drank. Ito kay highlight siya na ay binasa takway na at dinay ay magan on Abimelech on Isaac is like a renewal of covenant between him and
Abraham sinapagpala. In chapter 21, we can see that in chapter 21. Nga si Are Abimelech, he made a covenant with Abraham nga man partner da, man sinoportada. Yan, sinaet yung punon Isaac, sinbinasa tapunan, it is like a renewal of that covenant. Yan, usahay maadat ako na si kultura da idi at no manganda at siya din mangsil sin tulagan. Lain din na ipaga nga din na yat da ay mangan pang celebraran da ay nan agree din dua ay party sin insapatada siya. At sin verse 31 kanana, in the morning they rose early and exchanged oath. Then Isaac sent them away and they departed from him in peace. Now it came about on the same day that Isaac's servant came in and told him about the well which he had dug, and said to him, we have found water. So he called it Sheba. Therefore the name of the city is Beersheba to this day. Meaning to say, nga in Beersheba we found water. We found water. Siya din Beersheba. Now, sino din mailat ako ay lesson sina nga apay ay importante yung datako ay numnumon din ay kanana waras apo Dios datako din may kapat ay ilatapos na bugaw tang kumatkadwas Dios mabalin ay makiunos ya mabadangan tako din udom ay bugaw Biblia bugaw tang kumatkadwas Dios mabalin ay makiunos ya mabadangan tako din udom ay bugaw kakaro din adi mamati. Whether we like it or not, there are people so happen they just don't like us. Adi lang like sila tako. Gandat na rin, galing din ikugaw. Nga manyaman ko na po yung siguro, adi mo palangit ako nga nunong naman kay wada bali adak laylay din na ikugaw. Baka wadang datapos na niya. Nga sinasayaban dan, ay wada bali ikugaw ay kanan tako, adi ng korsonada na tako, din style tako, din panagbadpado, din dinamon na yan, go si yan. Adi na kantay, gano'n. Numan pa wala na kamana na ay klase di po sin surrounding tako, don't take it deeply na. Let God do something. Let God do something. God will work this out. Importante yun dat ako to show kindness. To do good to them. Yan mabalin na amagan tako na tanapay. God is with us. God enable us to do kindness. God enable us to do something that is beyond our natural ability to do. And when people see this character in us, orang yang kasparin wala yung may pugaw ay for some time or for some reason adilan lain ay makikadwa na ako. God will make a way ay urnoso natin. Uray man adi basta importante na tako si Apo Diyos din makamo. We learn to trust God, to do something good. Sin ugaw ay makapulpulapot ako. Siya mayat ay naman tako na importante daw unay ay sin amin ay tempo at kumatkarwa si Apo Diyos. Lain ay imagine ay ipugaw ay ituan tako no kaskasabahan tako at mamati ta pugaw tan na ilada di kawan Apo Diyos sin biag tako. Siya so nga man taulit ako sin laidot ay dinusay the main idea ay baga sin damo. Nga sin crisis ay na adit ako kuman umugya. Adit ako umugya tanwadas Diyos ay kumatkadwa undat ako. Do not fear because God is with us.
din epekto na naon na tako patil tako ay wadas apo Diyos sa kumat kadwayan masapo na kananan ng tako na mabadin ay mantalak tako si siya sin timpon di crisis ay nga tanamot ako he will provide for our needs. Adi kasapulan na po ay manutot tako tasay makasurvive tako sin crisis ay siya. Usapay may mayat apo ay sin crisis ay nay o sin conforme tempo sin biyak tako mayat kumain mailan di po kaw yung kawaran apo Diyos sin biyak tako tan musay siya di nalaka ay bagat ako ni darin sigad ay damang siya yan bugaw tarwara sa apo Diyos ulit ako manbalint ako ay blessing mabalint ako ay a channel of blessing sin amin ay ipugaw maya-mayat ay likna in being a channel of blessing sin udum ay pugaw tan sige din mangliknahan ako mangilahan ako si Apo Diyos at tatuwa din magbagana tatuwa din ikarkarina data siya. So as God's people ako ay makuha ng mamati i-maintinar ako din na talak tako ang Diyos ono mandipendar tako ay si Apo Diyos at tungpala na din ikarkarina data ko nga situation tako gani ay crisis because si coronavirus ay masabsab ko may mailat ako ay wadas, Apo Diyos. Ada amo no pigaan ay guminap din crisis ay. Ada amo no pigaan ay detngan din na sa scientist o the doctor din agas din coronavirus ay. I know this is difficult. Narigat na parang datako ang ino. Namsapay ko tangong datako ay mamati na ay kumadi makuha ni best time. The best time to remember that God is with us. Nagmadin, tempo ay mailan di kay ipugaw ay tatuwa ang waras Diyos. Kapunta warat ako ay Kristiyano ay mangipaila sa katatuan. Katatuan na ay waray Diyos tatuwa ay makamusin sayang sa amin tatawa. Siya. So, do not fear because God is with us. Dito ko umugyan. Tanwaras Apo Diyos ay kumatkanwa. Data ko. Siya, kararagta ko. Apo Diyos ay amami, yaman kami si kalimay nga itang siya din na mangdawat si bikas na kami ay mansangong sin crisis anay. Kararag ni nga ron Apo Diyos, sabi ko mata si kaling tumulong na kami nga sinayligat anay tutuwa ay mailam ay karkaro din kawadan. So nga ron, dahil din may ikararagan, din intiro ay lubong. Din comfort mo sin natuyan, ko sin sakit ay nay, kararagan mo din nadum ay leaders, sin intiro ay lubong ay nay, taman uurnos na kuma. Iwasan na kuma din politika, mga din, mayanda si compassion, layad, at tumulong sin kay people. Kakaros ng Pilipinas, Apo Diyos, kararag ay si kadin mang ayuan si tungkal usaha kan masig ang kaapo Diyos si ilay may Pilipinas tamunong naman tituwa at our medical facilities can accommodate yung kadadumi ito kung maalis ang kanya amin. So we ask for mercy in our land. We pray for our police and those military, deny the barangay captain, deny the health workers who are the front line serving us. I pray that you protect them. Aywanam si Daida, idautam na ida si Bikas. Karkaro idautam po na ida din layan ay mansilbi si Pugaw. Kararag mi Apo Diyos ay deny ay the doctors mi, the nurses mi warin hospital amumi Daida din talaga ay mabayuan. But we ask that you continue to strengthen them, give all what they need, Father. At this difficult time, may they feel that you are there with them, providing all their needs, strengthening them, sinay overwhelming work ay sangsangon na guwan. Yanda kami Apo ay mamati Apo Diyos, sabi ko matanay din tiyempo po, ay mangipangilaan mi si katatuan kawadap sindiyan.
Yan naabo din tempo kumain, mas masapsap at umasakun kami si Apo Diyos. At mukha man na this is the best time for us. Ay mamati, ay mansilbisi, amin, ay pugaw. At sinaya Apo Diyos, ikararag ni Bago, singaran at Kristo ay ako. At amit ako mangwanin. Amen. Amen. God bless.